Minimum. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Ang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material
Materials Recovery Facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang Materials Recovery Facility sa kada barangay o cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubto bisa ka libo ka pesos ukon community service. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 26 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. May hapon Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, reyon sang Western Visayas, kagong sa din man nga bahin sang kalibutan. Welcome na sa itong palatuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Susubong nga Sabado kaupo nyo si Bombo France Andrew Burgos. Mag-aop na kita tub-tub taknali sa isang sininga hapon. Kakita na pag-aopdan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Patian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag makita ninyo darang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang aton makoturan sa din man nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Sabado, Oktubre 23 sa tuig 2021. Para sa atong Christmas countdown. 63 days to go before Christmas. At para sa atong mga pangulong dinalan dito kita sa mga balita lokal. Anay konsihal sang Bacolod nga si Kanutan ginkakas na ang pangalan sa drugs watch list sang DILG. Tapos na ginaaligar nga ang iyang pangalan ari ni sa monitoring man mismo when comes sa mga personang involved sa illegal nga droga. But this time, gin-clear na sa Department of Interior and Local Government nga wala na ini sa watch list. Next na duga makinatong mga balita sa lokal. Vice Mayor Elcid Familiaran nagpanugyan nga ang mga otorisado nga makabakal sa mga bulong kangay sang Remdesivir kag tocilizumab mga hospital lamang. Ginapayag man mismo ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang nasiling ng mga bulong tocilizumab kag Remdesivir amuni ang ang pinaka-epektibo nga mga bulong pangontra sa nasiling nga COVID-19. So ginapanugyan man mismo sa Vice Alcalde nga hindi makabakal dali-dali ang sinuman nga persona. So required lang gid ang mga hospital. Kita kung bilang presyo sa mga tocilizumab kag Remdesivir, hindi magnubo sa 100,000 pesos. Amo na ang balor sa nasiling nga mga bulong.
Sa dugang na mga balita sa lokal, Police Station 7 nakarecover sang hindi magnubo nga sa 81,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Matapos nga nagpatigay naman sa drug by bust operation sa pagpamuno man mismo ni Police Captain Elmer Bonilla, napatigay naman nga makumpiskar ang amuni nga balor sang illegal nga droga. Ito ni Kromatay kagang hibalo ng dugang nga mga detalye sa kaya Bombo Lianizel Minardo sa patrol. Sa dugang na mga balita, litong kita sa Balita Nasyonal. Department of Justice pasanyugo ng investigasyon tuhoy sa away kontra droga. Tapos nga ginapatihan nga pila ka libo nga mga kabuhi ang ginpang utas sang nasiling ni nga away kontra droga sa administrasyong Duterte. Subong nga Department of Justice may mga upgrade or improvement sila nga patigayunon when comes sa nasiling ni nga investigasyon sa drug war. Sa dugang na mga balita sa nasyonal, ginapanindugan sang kampo ni anay Senador Bongbong Marcos nga may diploma ini sa Universidad sang Oxford. May pila ka mga persona nga gina-question ang credentials ni anay Senadora Bongbong Marcos. Kung nakagraduate gid man siya bala sang iyaning degree sa University of Oxford. So tingin nga mga kampo, ang iya kampo ti mismo ginadipinsahan siya nga siya nakabaton sang diploma sa Oxford University. Sa dugang na itong mga balita, litong kita sa Balita Internasyonal. Ginaligar Senior Al-Qaeda leader patay sa drone airstrike sang Estados Unidos sa pungsod Syria. Matapos ning gin-update sa Pentagon, isa ini sa pinaka most advanced nga intelligence defense system sa nasiling ning pungsod ang Estados Unidos. Isa ka airstrike nga o drone airstrike nga ginpatigayon sa may bahin sang pungsod Syria. Pinakilala ini ang senior Al-Qaeda leader nga si Abdul Hamid Al-Matar. Kasi na sa update kag sa investigasyon sang Central Command's Center dito sa bahin sang Pentagon sa Estados Unidos. Amoy na mga minute kada pangunang mga balita kag posible nga magaluntad samtang nagapangalagad ang Bombo Reports afternoon edition. Time check 30 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 5 sang hapon. This time dito kita diri sa panibago nga panawagan sa aton nga PNP chief nga si PNP chief General Guillermo Eliazar. Tapos nga nagapanugyan kag samtang nagahilapit ning mag-aabot ang adlaw sang Piesta Minatay. May hipahanumdom man sa mismo sa atong mga kauturan nga gusto magapauli. Kay tungod nga kung gusto mo magpuli, hindi gini madula ang requirements nga swab test result. O kag mismo ang Philippine National Police, hindi gini sila maguntat sang nasiling ning pagbantay sa mga persona o kung sa mga nagaobra sang nasiling ning mga pike nga mga swab test result. Kaya nga sabahin sa PNP, todo bantay sila sa nasiling ni nga mga pike nga mga swab test result, no? Especially sa aton nga mga biyahero na gusto magapauli sa ilang nga mga himata kaga makaupod man sa sini nga nagahilapit nga adlaw sang tigkalalag. Sa subong nga hapon, ato man makaupod ang tagpamaba sa Police Regional Office 6 sa via Zoom. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, paanumdum kagadugang ini nga mga tikang man sa bahin sa mga kapulisan, especially diri sa aton sa Western Visayas. So subong hapon ato man makaupod ang tagpamaba sa Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. So mga kabobo, ari na sa piya ka linya kagato na makaupod si Sir Lieutenant Colonel Arnel Soles. So ato man nga hibaloon kag dugang pagig mga impormasyon na nungod sa panibago nga reminders kag panumdom sang aton nga PNP chief. Sige, so ran sa pikal niya si si Lieutenant Colonel. Okay, ara na siya bombo na ni. Go na ta. Sige So saptang okay, sige. Oo so samtang establish kita sang contact sa kay kag sa better connection sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. So sa aton sa mga kauturan dira magahalong gid kita. Kay syempre hindi ni nato nya malangulango ang sitwasyon subong even though are na kita sa manubo nga mga quarantine restrictions. But still hindi kita magatag sa mga kumpiyansa naton kay tungod nga
mabudlay, no? Hindi iniya lahog-lahog ang nasiling nga COVID-19. Kung ikaw di ako rin nga positibo ka, asymptomatic ka, no? Kag tapos pikion mo ya ang imo nga swab test result, di magapuli ka sa inyo, no? Di makalusot ka tuod sa mga pag-check bala, no? Sa mga requirements, pero hindi kaya makapalagyo sa balatian. Ate, kung mga persona dako nga makaupo sa sulod sa balay nga may mga comorbids, no? Di mahalitan mo pa yang imo nga manghimata. It's better nga magkatugid kita sa mga legal or kung legit nga mga nagakuha sa mga swab test result para malikaw kita sa problema. Sige, okay na kita sa piyang linya kagari na si ang tagbaba sa nga Police Regional Offices nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Sir, good afternoon. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Andrew, mayong hapon sa imo and mayong hapon sa imo mga listeners kag sa imo mga viewers. Okay, sige. Sir, thank you gid sa time mo nga nag-upod ka diri sa amon subong sa Bombo Radio Bacolod. Sir Soles, no, tungod sa panibag-o ning pahanumdom ni Police or ni PNP Chief Guillermo Elenzar nanungod di sa mga piki nga mga swab test, no? So diri sa aton sa Western Visayas, especially sa bahin sa nga PRO6, Sir Soles, no, ano ni ang posible nyo bing mga mahimo pagig nga mga tikang para malikawan ang nasiling nga mga pagpamiki sang nasiling nga swab test result, Sir Soles? Sir Andrew, ang pinaka-importante gidra is para sa aton na ma-remind nato, no, aton mga kauturan. For example, ang aton mga kauturan diri sa Western Visayas, kung sa diin may mga relatives sila, no, from other provinces or outside Western Visayas or for example from Manila. Kung magpuli sila diri sa Western Visayas, dapat hibaloon gid nila kung ano mga requirements sa mga provinces nga ilang pagkakatuan. Kung gina-require bala ang RT-PCR test and other documents nga mga kinanglanon para hindi sila magka-problema sa ilang pag-travel. And also, for example, sa isa ka probinsya nga ilang pagkakatuan, ang isa sa mga requirements is the RT-PCR test. Ang pinaka-importante dira, hindi sila magsalig, no, sa mga individual nga nagapasalig sa ilang sige, bayad ka lang. Oo. And kami na bahala sa RT-PCR test mo. Subot silingon, kung wala ka gindala dito sa isa ka lihitimong swab testing center or sa hospital, tapos may ara kang swab test result, so dapat aware ka na nga ini piki ni. And panumdumon mo nga ini may pag-aatubangon nga kaso kung ikaw ang manakpan. Okay. Sir Solis, ipamangkot ko lang gid, no? Paano ni binila ma-identify nga ang inabi nga mga swab testing or mga nagapang swab test posible nga mga piki or illegal ni sa Sir Solis? Ano ang mga palatandaan, no, nga posible masiling naton nga piki na mga nagapatikayan sa mga swab testing nga, Sir Solis? Kung nagtaon naton, Sir Andrew, may ara ina siguro mga security features ang aton nga mga swab test result na ginapagawa sang mga authorized naton, no? Like mga hospitals and other swab testing center nga authorized ng local government unit. And of course, may ara ina sistema kung sa diin na paano gina-release ini ang swab test result, no? And of course, may ara na siya system, and pag ikaw isa naga-travel and may ara ka ginapakita, so may mga pamaagi ang aton nga gobyerno para ma-determine ini siya considering high-tech na kita subong. Yes, pwede na siya possibly ma-check online. And if pag gin-check online kag wala ang pangalan mo sa system, kag may ara ka sa swab test result, so ma-identify na sa aton mga government agencies nga ang imong swab test result nga ginuyatan ay hindi original, no? Kundi ini possibly ginpiki lang ini. Okay. Pero Sir Solis, usually gini, no, for example, siyempre sa aton man nga mga kauturan, if someone may nga maga-contact through online o kung sa mga kung nagkalain-lain nga mga sites nga social media platforms, there's a big possibility gini Sir Solis nga ano gini ang dako gini nga question, no, questionable gini nga muna ang mga persona nga maga-contact simo para sa sini nga mga swab test, Sir Solis. Sir Andrew, kung lantaw naton ang aton nga mga authorized swab test centers, wala na yan nag-publish, no? Nga, kadto ka mo diri para i-swab test ka mo, di ba? Or ang mga hospitals naton, may mga
ginapahibalo sila nga they are offering swab test pero nasa mga official account nila. And of course, pag in-swab test ka, most probably kung sa mga hospitals ka, makadto ka dito sa hospitals. And kung sa mga government recognized na institution ka, niara gid nga mga individual nato no or mga medical personnel naton nga magka-conduct ng swab test sa imo. So with that, pag swab test sa imo, you can ask no kung ang regarding sa mga complete details. Kung magkanong bayad sa di mo makuha, how many days, how many hours magkuha ang result, and paano mo makuha ang result. And pag ikaw ang magpa-test and sa tingin mo tama kahapos ang pag-avail sang result and most probably wala ka ginkuhaan sang specimen, sigurado hindi gina siya legitimate. Okay. Sir Solis, but diri sa aton sa Western Visayas, i-clear ko lang Sir Solis, ano ni ang may kamahalan ni Slabla or barato ang ilan nga mga swab test sa mga pike, Sir Solis, base sa inyong mga investigation kag sa mga na-receive man nga mga information, Sir Solis? Kung lantaw naton dito, Sir Andrew, ang nadakpan dito sa Quezon City, no, ang amount nga ginpangayo is 16,000. Wow. So kung lantaw naton, tama ina kamahal. Dako mahal ba? So why is it nga kasi na no? Why is it nga magkagat ka sang sina nga offer? Where in fact you can check no sa mga hospitals naton, either private or public, and sa aton local government unit, pwede man kita magpamangkot dito kung nag-offer sila sang swab test, and kung may bayaran gid man, magapamangkot ka man dito, and possibly mas lower no ang amount nga pwede mong bayaran. Correct. So Sir Solis, diri sa aton sa Western Visayas, kamusta ang inyong monitoring regarding sa amo na ang mga sahi sa mga pagpanginto or pagpamiki, Sir Solis? So far no, sang do hindi pa ako PIO ng Police Regional Office 6, daw may recorded kita no sa Boracay wherein may tourist nga nagbakasyon sa Boracay na ginagamit nila yung peke na result sang RT-PCR test. So ato sila na discover ito no sa province of Baclan nga ang ginagamit nilang swab test result ay peke. Okay. Pero Sir Solis, diri no, may sa record nyo, may pila na kamo ka mga persona nga naaresto sa mga nagapatigayon sa sinibing nga mga pagpamiki sa mga swab test result, Sir Solis? So far, wala ako subong sang document, Sir Andrew, nga kinuyatan kung pila na ka mga persona no nga nagkaladakpan sa aton mga kapulisan nga ang ginagamit is peke nga swab test result. But of course, ang effort nila hindi lang aton PNP, of course ang local government unit. Kaya sila gid ang may capability to determine kung ang mga travelers naton ang gina-present nilang swab test result peke or ini original. Pero Sir Solis, sa monitoring nyo, hindi kay rampant gid man bala ang ining mga pagpameke? So far, kung lantaw naton, daw minimal man lang to no mga previous months nga may recorded kita sa Boracay. Sir. And kung lantaw naton, kung ikaw maga-travel either plane no, plane from for example Manila, pakadto diri sa Western Visayas, ang aton mga patakaran na stricto siya, no? Stricto, and may mga documents ka pa nga kuhaon before, mas lalo na nung nasa MECQ kita. Correct. And hindi basta-basta na peke ka sang imong swab test result, and may mga measures or validation method gina-apply ang aton nga mga local government unit to determine if ang gina-present mo nga mga document is peke or original. Okay, Sir Solis, I clear ko lang gid. For example, kung ikaw bi nga biyahero tapos ang imong requirements bi without any knowing bi kagway ka man bi kabalo, nga ginagali nga ang gitransact mo to for this swab test result is pike. So ano ni posible ang mga mga penalty, Sir Solis, ang mabaton bising isa ka persona? Posible man na siya balayan makasuhan kay tungod nga picking iyang swab test?
Sir Solis? Pruway siya kabalo? Kung lang taon naton Sir Andrew, ang aton nga mga pulis no dito sa Malay Aklan, Oo. ang ginagamit nila nga violation is Republic Act number 11332. O kung mo ini siya ang otherwise known as Law on Reporting of Communicable Diseases. Oo. So isa ini siya, but of course ang aton nga mga local government unit may ara siya, or ang aton IATF may mga rules no or mga laws nga gina-apply. Oo. And kung ikaw nga traveler, Yes, ang sir. imo RT-PCR test is peke, and ikaw man nga nag-produce sang peke nga RT-PCR test result, so duwagid ka mo no is liable sa aton nga layi. Oo. Okay. Well, at least Sir Solis, no, so far diri sa aton sa Western Visayas, hindi pa magid siling ding madamo ang mga insidente sa mga pagpameke sa na-mention mo, Sir Solis. But Sir Solis, no, so before kita mag-enda, ano mo na lang Sir Solis, no, reminder mo na lang sa atong mga kauturan nga gusto ba magapauli man sila bing mga kaprobinsyahanan, ng sila bing mga lugar, no, kag reminder mo na lang sila Sir Solis. Sir Andrew, gusto gid naton i-remind no ang aton mga kauturan nga magapauli diri sa Western Visayas. Nabaluan naman naton nga gustong-gusto gid nila no magpauli sa ilang mga pamilya, considering na nahidlaw na sila, and considering sa mga previous situation naton nga mataas ang aton nga quarantine classification. So kung kamo magpuli diri sa Western Visayas, much better nga i-check nyo kung ano ang mga requirements nga ginapa-implement or gina-require sa aton nga mga local government units no para hindi kamo mag problema, para smooth ang inyo pag-travel halin dira sa inyo place of origin and pakadto sa inyo nga place of destination. And we would like to remind again sa aton mga kauturan, if ang inyong place of destination naga-require sang RT-PCR test, which isa ina sa mga requirements, as much as possible, and dapat gid nga hindi nila pagpikion ini, dapat original. Because once nga ma-determine gid ini sang aton nga local government units, considering nga may mga security features dira, dapat original gid nila gamiton. Kay kung sila madakpan nga nagpeke, no, instead nga makasave sila, mas dako nga problema ang ila pangatubangon, and makasuhan pa sila, Sir Andrew. Okay, sige. With this, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sir, madamo gid nga salamat. Madamo nga salamat, Sir Andrew, and madamo nga salamat sa opportunity nga ginhatag mo sa akong subong hapon para ma-remind nato ng atong mga kauturan nga mga magabalik diri no sa aton lugar diri sa Western Visayas, nga dapat sundod gid nila kung anong insakto nga procedure para hindi sila mabutang sa alang-alang, or hindi sila makasuhan sa mga violation no nga like yung pagpeke ng RT-PCR test. Mayong hapon, Sir Andrew. Yes, sir. Thank you again. Ato nabatian si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Well, mayo man no, kay tungod ng atong mga kapulisan, no, ara man sila mismo, no, kag hugot man ng ilang pagbantay when comes sa mga posibilidad, no, nga mga pagpameke kag sa atong mga biyahero, drabi nga o kon nga ano dabi no, mga persona dabi ng mga nagapamintaha, it's better na lang gid nga paminsaron tamananay aton nga mga pagaubrahon. Siyempre nga aton nga mga kauturan, no, do kabudlay gid subong danya makatabok. Siyempre do kadamo gid sang requirements kag ang iban sa atong mga kauturan dito subong lang kita nakalog-alog when comes sa travel restrictions. So subong man lang nila makachance man nga makapauli sila nga mga lugar. No? Hidlaw man na silang mga pamilya, silang mga himata, no? So sa mga kauturan tara nato nga sa mga persona dabi nga siling nga engage sa muni nga mga pagpameke, no? Binagbinaga nyo man, no? Paminsaran nyo man kung ano ang konsekwensya, no? Kay tungod nga kwartahon nyo, imagine bala na mention to ni Sir Solis, 16,000 pesos amon ablang balor sang swab test. Sa mga ospital, hindi magbubo sa 5,000 pesos. Oh, imagine bala 16,000 pesos. Tatlo kay kapilo ang presyo. No, tibis ka ikaw na lang mismo dabi sa atong mga kauturan dira, no, sa mga nagapamati, sa mga munang mga sahib nga mga offer, hindi gid magkagat. No?
Okay, budlay na. O, imbes nga plite mo da. O, gali ikaw ang naintuan. O, libog mo pa. Mapriso ka pa. May problema na saya. Kung ikaw di ako magpadala-dalada, panilag-nilag ka balaan na, ipamangkot ka sa mga persona, dabi nga mga legitimate bala, nga maka-provide sa mo sang information na nungod sa nasiling ng mga requirements. Hindi dahil maging sigida nga magpadala-dala ka da. No? Nga kung amo nang offer sa imo, dayon mo kagat. Budlay. So sa atong mga kuturan dira samtang nagahilapit na ang pag-celebrar naton sang piyesta minatay, doble halong kag mangin observant kita bala sa palibot naton, no? Panilag-nilag kita para hindi kita ang maintuan. Time check, 50 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon at this time, no? So sige, balikan natin dugay-dugay ang mga balita nga natipon sa patrol. Tungkol sa kay Bombolya ni Zel Minardo, pero di sina magatagwan isang pila ni ka mga importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio. Welcome back sa itong palatuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. This time, balikan nato ng mga balita nga natipon sa patrol kaupod sa kay Bombolya ni Zel Minardo. Matapos ang mga latest drug buy-bust operation sa mga kapulisan, especially diri sa Bacolod City Police Office at sa Bacolod City Police Stations. Wala ka mga istasyon diri sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod, wala nagauntat sang pagpatigayon sang pagtapna sa illegal nga droga. Well, so far sa mga pagpatigayon ng mga drug buy-bust operation, may mga dakpan pas lagyapon, no, nga tagpila ka mil nga balor sa illegal nga droga. So subong ti duay pagid nakakuha, no, sang minilyon nga balor sang illegal nga droga. Sang nagliga ti do nagdangat gid sang nga tagpila ka milyon. So diin ina balahalin, diin ina nagapadulong matapos sinabi kung mapang panagtag na ina. Well, at least bilang mga kapulisan, wala man sila ginakapoy kag nagauntat. Sana siling nga pagtap na sa mga illegal nga droga. At mismo sa mga durugista man. Pila na din ka mga persona kag mga durugista nga nagkalamatay na. Ang ginapang makita rin nato, no, sa pila ka mga insidente diri sa syudad sa Bacolod ang mga pagpinatsanay, no, related sa or may kantanan sa illegal nga droga.
Sige, this time ato na ning hibaloon kag dugang nga mga detalye sa kay Bombo Lianizel Minardo. Bombo Liani, good afternoon. Please come in. Bobo Andrew? Yes, Bombo Liani. Isa ka persona, dakop sa ginpatigayon nga bypass operation sa nga Police Station 7, no, sa nga Station Drug Enforcement Team na sa pagapanguna ni Police Captain Elmer F. Bonilla. Ang suspitsado ginkilala kay Jake Gratito. Jake Gratito, 30 anyos ini siya, single, no, at residente ini siya sa nga Kabugwason, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ini Puro nga bypass Kabugwason. operation. Yes, sa Barangay Kabugwason ini. So ang bypass operation dito man mismo ginapatigayon sa iyang residential o kon sa iyang panimalay ni Bombo Andrew. So nakuhaan ini sa nga duha ka bulto ining suspitsado nagabugat sa nga 12 gramos kagamay yara standard drug price nga 81,600 pesos sa Bombo Andrew. So subong ining suspitsado yara na nakahulong sa Police Station 7 custodial facility Bombo Andrew kag nakatalana nga pagapasakaan sang kaso sa pagbayolar sa Republic Act 9165 o na Comprehensive Drug Act of 2002. Bombo Andrew. Yes, Bombo Liani, ano ni siya ng high value individual o kung street level individual o kung newly identified niya siya, no? Newly identified Bombo Andrew. So pending nino nga mga ng operations sang nagliligad nga mga operations sa nga kapulisan bali may mga kaangtanan ini Bombo Andrew sa mga nagaluntad sa una nga mga bypass operation ining suspitsado. Okay. So, may mga relationship man siya or connected man siya before sa mga pila ni ka mga drug bypass operation, Bombo Liani? Yes, sa Bombo Andrew, no? Sa nga nagligad pa rin siya tani i-operate. Galing kay di natigayo ng ini nga sang sinilang nga na-operate sa nga Police Station 7. Yes, correct. Gipa-iway lang siguro anay, no? Gipa-iway lang siguro anay, gipatawhayan lang sa no kay base palang ma-jackpotan man sa Bombo Liani, ti arigid nagabot kidang tion nga naubos ang iya nga swerte. No, sino na kaniliwat Bombo Liani nga to nga suspect o nga subject person? Siya lang ni isa, no? Yes, isa lang ini siya, si Jake Gratito. Jake Gratito, 30 anyos ini siya, Bombo Andrew, residente sa Kabugwason, puro Kabugwason, Barangay Mansilingan. Okay, sige, no? So, pamatian natin, biang nga dugang mga investigasyon, no? Sa Police Station 7, Bombo Liani? Yes, Bombo Andrew. Pamatian natin ang dugang nga impormasyon kay detalye kay Police Captain Elmer Bonilla. So, kita diri ato kapulisan sa Police Station number 7. Kanda kita diri bypass operation sa area sang puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, sining syudad sang Bacolod City. Kung sa diin na tigayon naton nga dakpan ni aton nga subject nga persona, kag ni-recovera ni naton sang sobra 2 ka bulto hagang aton nga bypass money, kag subong man ang mga different denominations ang katitad sa kwarta nga aton nga na-recover. Minado ba ni sa kagina sa aton nga mga membros ng kagawad diri sa Barangay Mansilingan, kag mismo man ni witness man sa aton nga mga media nga gin ako niya ning mga illegal nga droga nga iyang ginagamit. Ang mga rasunes nga nagatulak siya tubaligya kumo kay tungod sa pandemic do ay nagid kuno siya sa trabaho makita kag mo na pinaka-easy way nga maka sustain na sa pangabuhi niya ay ara siya sa 4 ka mga kabataan ay na sagod. So na-recover natin kagina more or less mga 81,600 na na-recover natin nga street value sa illegal nga droga. Newly identified lang niya natin. Why ginamonitor natin niya daw isa nakabulan kag pending niya sa aton nga mga operation. Bombo Liani. Yes, Bombo Andrew. So nabatayan naton ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, Bombo Andrew. So bali isa naman sa kabulan nga under surveillance ang Police Station 7, no? So isa ini sa mga ano naman ni Bombo Liani, no? Tod pila naman ka mga drug bypass operation diri ang nagaluntado kung ginapatikan sa mga pulo ang mga police stations diri sa siyudad sa Bacolod. But still no do ara gid gyapon pero Bombo Liani sa base sa mga pag-imbestigar sa Police Station 7
may idea or wala sa kung sa linggid man nila niya ginakuha ang amuni nga mga balor sang or amuni kadamuon nga illegal nga droga Bombolyan eh? Sa Bombo Andro, so may posibilidad nga may mga ideya ini ang aton nga mga kapulisan apang confidential ina Bombo Andro, no? Kung pamangkutan naton sila, so may mga ideya ini sila Bombo Andro kung di ini ginakuha gid sa mga suspitsado katingil na ni gani sa ilang nga mga rason na permi, no? Nga kada bypass operation nga tungod sa kapigadoon nga wala sila sang obra, amo na lang gini ang ilang easy way Bombo Andro para maka ganar o kon makapangita sa ilang nga pala nga buhian. Tsakto gid no sa mga pictures tiblang ginhatag mo Bombolyani no nga gina-flash din naton sa aton nga Facebook page. Well, ang suspect nga kun subject person sa drug bypass no. Pwede ni siya Bombolyani makatrabaho ya no sa iya lang kapasidad pa lang hindi man ni siya way kompleto man way man ni sa kulang no. Way hindi man ni utod dia TL, hindi man ni utod dia nga tudlo kon butkon dira no. Tinga abi sa kadamo-damo sa nga mga butang da no nga ma-engage gid o kung magbaligya gid sa illegal nga droga no. So mo ginanda ko nga pamangkot no tibantayan naman ni Bombolyani no kag may mga ibang pagini mga drug by basta operation. Bombolyani madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Andro, ito ang mga balita gikan sa patrol ini si Bombolyani Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombolyani Zil Minardo kag mga makabombo standby kay rin nato nga Bombo News Center. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-23 sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Presidential daughter Sara Duterte Carpio at presidential aspirant na si dating Senador Bongbong Marcos nagkita sa Cebu, mismong karawan ng may bahay ni House Majority Leader Martin Romualdez, kaya may mga aktibidad, abangan ang update. Samantala, Halloween at Christmas parties naman papayagan pero dapat sa loob ng pamilya lamang ayon yan sa Department of Health. Sa ating balitang lagay ng panahon, malaking bahagi po ng bansa uulanin at posible ang mga pagbaha ngayong weekend dahil nga sa isang low pressure area. Mahigit 1.2 billion pesos naman iniwang danyos ng Bagyong Maring sa agrikultura sa Rion 2. Sa ating balita sa labas ng bansa, napatay na senior Al-Qaeda leader doon sa Syria. Malaking kawalan daw sa naturang terrorist organization. Sa ating sports balita, Pinoy Olympic gymnast Carlos Yulo bigong madipinsahan ang korona sa World Championship sa floor exercise sa Japan. Pumwesto lamang sa panglima. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Bula. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Agaw pansin at umaaniho ngayon ang samut-saring reaksyon ang naging pagpupulong nitong si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio at ni dating Senador Bongbong Marcos at nangyari ho yan doon sa bahagi ng Cebu. Kaya naman, naging trending topic pa ito sa social networking sites simula kaninang umaga. At kaugnay niyan, may pag-ulat live direktamente mula ho dyan sa Central Visayas. Si Bombo Marco Lucabon. Bombo Marco, please come in. Bombo Radio, yung pirma mismo, hindi ako ituloy sa Inday Sara ang klasisasi. Kaya nisong pusa ng Migiti. Ayan, mamaya mga kabombo ay kukuha tayo ng mas malinaw na linya mula dyan kay Bombo Marco sapagkat isa ho ito sa malaking development sa araw na ito at sinasabi nga na posibleng may mga mabuong pag-uusap at kasunduan kung sakali. Pero yan ho ay pawang mga espekulasyon pa lamang at wala pang official na statement ang mga kampo nitong sina Mayor Sara Duterte at si former Senator Bongbong Marcos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kahit ho dun sa iba pang grupo ay nag-aabang din kaugnay dun sa magiging development bilang parte nga ito ng mga pagbabago. Ngayong nalalapit ang 2022 elections. Mga kabombo, ang pagpapalit ng kandidato ay pupwedeng gawin hanggang 15 ng Nobyembre. Kaya ho, samut-saring
espekulasyon yung lumalabas mula pa nitong mga nakaraang araw, lalo pat tuloy ang paghimok ng PDP laban dito sa panig naman ni Mayor Sara Duterte Carpio na tumakbo habang may mga iba pa silang options. Gayon din yung partido ng Lakas CMD. Mga kabombo, mamaya-maya ho, may mga update pa tayo, kaugnay pa rin ng naturang development. At check muli natin yung linya ni Bombo Marco Lucabon dyan sa Cebu. Bombo Marco, please come back. Pinopirma mismo ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, Bombo Dinis, Bombo Radio Philippines, sa kanyang social media page, aga pagkikita nito ni Presidential at Senator former Bongbong Marcos Jr. Sa mismong karawan ni Congressman Yeda na may bahay mismo ni House Majority Leader Martin Romualdez, naganap ang kanilang pagkikita. Pagkikita naman sa post ni Inday Sara na binigyan nito si Marcos ng isang bag na may tatak na durian. Galing pa mismo yan sa Davao. Una nito, binisita ni Inday Sara ang kainsan itong Cebu Provincial 5th District Board Member Red Duterte. Sa kalaunan, kasama nito nag-dinner ang tatakbong 1st District Congressman naman na incumbent sa Mayor Samsam Gulyas at ang asawa nito na tatakbo bilang alkalde din ng syudad ng Talisay City aspirant na si Rhea Gulyas. At nag-agahan ito sa isang hotel kasama ang mga opisyales ng Cebu City Hall, sina Cebu City Acting Mayor Michael Mike Rama, Cebu City Councilor Raymond Garcia at iba pang mga opisyal. Dagdag pa nito, Bombo Radio Philippines, Bombo Dinis, nagkaroon ng maikling meeting sa pagitan ng mga opisyal at ni Inday Sara. Makikita din ang pagtaas ng kamay sa mga opisyal bilang pag-endorso ni Davao City Inday Sara Duterte sa tambalang Rama at Garcia Tandem naglungsod ng Cebu. Sa naturang hotel, nandoon din ang kapatid ni Bongbong na si Aimee Marcos. Pag-ugritag, marami ang nasurpresa sa development ito dito mismo sa Queen City of the South, kung saan personal na kausap o nag-uusap itong mga dalawang batikag leader from the North at isa yung from the South. Kung malala, dati sinabi ni Bongbong Marcos na plano nitong paunlarin ang Cebu Island, kung saan ito ang naging sentro ng usap-usapan kahapon, maalala, with the good governor of the province of Cebu, Cebu Governor Gwen Garcia. Ating pakinggan. Cebu is still the economic center of the Visayas. So we must continue to develop that. What I have been preoccupied with in the last few months is trying to find the way through for the Philippines, through COVID, after COVID, and the recovery of the economy. So Cebu being so prominent will certainly be a major part of that. So we will continue to develop Cebu with infrastructure development, and of course with, I think Cebu is ripe. Ang mga Cebuano have this very strong entrepreneurial spirit that we can take advantage of in making better deals with on the public-private sector, public-private sector sharing. Ang naging panayam natin ni Senator Bongbong Marcos kahapon ito, Bombo Dinis, Bombo Jane, sa naging panayam ng Bombo Cebu sa isang batid na political analyst sa Davao City, Professor ng Ateneo de Davao, Professor Ryan Mabolok. Sinabi nito na isang matatag na tandem, ang Sara Bongbong tandem, dahil ma-influensya ang kanilang angkan sa North at sa South sa bahagi ng Pilipinas. Pakinggan naman natin. O niinig kita ang panag-uban sa mga constituents ni Bongbong Marcos na solitude na sa Ilocanda o ni Sara Duterte pinagi of course sa iyahang amahan kaning sa Mindanao kinitako tayo og mamahimong impact in terms sa resulta sa 2022 election. Ilang oras ito, Bombo Dinis, sa pagkikita mismo ni Inday Sara Duterte Carpio at ni Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. How's that, Bombo Dinis? Okay. Bombo Marco, interesado lang kami malaman bakit sa Cebu yung naging sentro ng mga aktibidad na yan, knowing na itong si Mayor Inday ay from Davao and si Senator Bongbong Marcos from the North. So anong significant factor yung kumbaga nakikita nung
kahit ng mga local analysts dyan sa inyong lugar, bakit yung Cebu talaga yung napili nila na pagdausan itong aktibidad? Oy, nagkataon lang ba, Bombo Marco? Kanina lang, Bombo Dennis, napanayam exclusive nag-Bombo Radio Cebu. Itong si Cebu City Acting Mayor Mike Lopez Rama. Sinasabi niya, Bombo Dennis, na hindi daw ito nagkataon. But we should read between the lines kasi patapos ito November 15. But may trivia tayo dan, Bombo Dennis. Sa katanungan, bakit pa Cebu? Bombo Dennis, kung maalala, itong data na ito was last 2019 published mismo nag-Commission on Election. Cebu province as an island, composing na probinsya ng Cebu, composed ng probinsya ng Cebu at yung Tri-Cities, Magdao City, Lapu-Lapu City at Cebu City. Ito yung both rich province ng Pilipinas. Nangunguna ito sa 81 provinces nationwide. Pinakamayamag probinsya pagdating sa botos, Bombo Dennis. Tinatayang sobra, lampas 3 milyon. Way back 2019 pa yan. At tinataya ngayon, Bombo Dennis, pagkatapos itong buwan na ito, kung saan ito yung nagiging deadline, extension ng Commission on Election sa magiging mga first-time voters at transfers, Bombo Dennis, tinatayag may dadagdag dito na 10%, Bombo Dennis. At sa nakalipas na mga national election, Bombo Dennis, tinitingnan natin yung data kung sinong politiko na gustong magiging Pangulo ng Pilipinas, kung makuha ang Cebu Block, ay siya rin nananalo sa halalan, Bombo Dennis. Okay. Isa pang punto, Bombo Marco. After nitong activity na to, balik na ba sila sa mga lugar na kanilang pinanggalingan? Just like Mayor Sara, balik na ba Davao? O may iba pa silang pagpupulong na nakaschedule dyan sa Central Visayas, Bombo Marco? Galing po ito, Bombo Dennis, sa ating reliable source on the ground. No? May sinasabi na itong si Mayor Sara Duterte Carpio, dito pa to sa lungsod ng Cebu at probinsya ng Cebu, kung saan bukas, Bombo Dennis, patungo ito sa 5th District. Sa bayan naman ito ng Niluan, kung saan yung mayor doon ay mismong anak ni Cebu Provincial Governor Gwen Garcia, dahil sa isang importante pagpupulong, Bombo Dennis. Kay Senator Bongbong Marcos, ito yung tinatanong ngayon ng bayan at sinasabi kung saan ito pupunta. But coming from, again, our source, reliable source, Bombo Dennis, mag-iikot ito sa probinsya ng Cebu, Bombo Dennis. Okay. With that, maraming salamat at siguro hingi pa kami ng mga update kung may mga development pa dyan sa malalaking personalidad na nagsisipuntahan dyan sa inyong lugar, Bombo Marco. Maraming salamat. Direktamente live mula dito sa lungsod ng Cebu. Dito tayo ngayon sa bulwagan ng Cebu City Hall Legislative Building. Bombo Marco Pescolarizo, Kaparebulat, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ating alamin ang Halloween at Christmas parties papayagan pero dapat sa loob ng pamilya lamang. Ayon yan sa Department of Health. Ating pang alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, inihayag ngayon ng Department of Health na papayagan naman yung pagsagawa ng matatawag na Halloween at Christmas parties provided o kaya sa kondisyon na gagawin lamang ang mga gatherings sa bubble ng mga pamilya o sa loob lamang ng mga tahanan. Sinabi ni Department of Health Undersecretary at spokesperson Maria Rosario Vergere na sa ngayon kasi ang mga mass gatherings o maramihang pagtitipon ay ipinagbabawal at kailangan na kung sakali na isagawa ito sa loob ng mga tahanan, mga pamilya lamang, ay dapat pa rin masunod yung matatawag na safety protocols gaya ng pagsuot ng face mask at social distancing. At kailangan din daw na maiwasan yung tatawag na 3Cs, yung closed, crowded at close contact na mga lugar. At ito, pakinggan natin yung naging paalala ng Department of Health kaugnay sa pagsagawa ng mga Halloween parties at mga Christmas parties sa dating na holiday season. Kailangan natin
maipaalala sa ating mga kababayan kung ano man po yung mga binuksan na natin na sektor, kung ano man po yung pwede na natin gawin ngayon. Lahat po iyan will be reliant tayo dun sa behavior natin. Kapag ka mass gathering, di pa rin po natin pinapayagan. Pero kung yung mga sinasabi na within the bubble of the family, maari naman pong gawin. Kailangan lang talaga yung safety protocol sa ipatupad. Yung 3 Cs natin, i-recognize natin yan na iyan po yung mga pinaka magbibigay ng infeksyon sa pamilya. So kung sakasakaling gagawin talaga, gawin po natin sa labas ng ating mga tahanan, magkaroon sa outside na lang ng kung merong pagtitipon na ganito, siguraduhin din na yung safety protocols like wearing of mask, physical distance, maisagawa pa rin natin sa ating mga kabahayan. At kung merong may simptomas, huwag na muna po tayong umattend ng mga ganitong parties, Halloween events and all. Pero kailangan lagi natin iisipin, may mga restrictions pa rin tayo. Katulad po nung 3 Cs na tinatawag natin, kapag kakulob ang lugar, kapag maraming tao, kapag may mapopromote ang close contact, tayo po ay umiwas sa mga ganitong pagkakataon para hindi po tayo magkasakit. Paalala naman po sa ating mga local governments, alam po natin at naiintindihan natin na nagkakampanya na tayo. So sana tayo na po ang magkaroon ng responsibilidad na magkaroon ng ganitong mga safety protocols during our campaign period. Ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Undersecretary Maria Rosario Berhere. So malinaw, Bombo Jane ha, bawal. Hindi ka pwede na magsagawa ng trick or treat. Dahil house to house ito. So pwede naman dito lamang sa newsroom o doon lamang sa apartment, Bombo Jane, yung trick or treat ng Halloween event. At Christmas party, tayo-tayo na lang, Bombo Jane, yung magsagawa ng Christmas party para kumbaga within the family bubble. Bombo Jane, Bombo Dennis. Okay, Bombo Raymond, siguro pinakamagandang option kung talagang kursunada ng pagsasaya para, di ba, nakakabawas ng stress, ng tensyon. Pwede naman virtual party. Pati yung raffle, virtual na rin, Bombo Raymond. Yung mahalaga, yung raffle. Kahit virtual yan, basta raffle. Yun ang importante. Yun yung spirit of Christmas, of giving, Bombo Dennis. At tama, si Bombo Jane, kung gusto niya yung mga Halloween na yan, pwede naman siyang mag-costume na lang. Daanin lamang sa makeup yan. At yan na, game na sa Halloween party or yung hindi ko alam kung celebration ba ito dahil hindi naman ito kumbaga nakasanayan o bahagi ng tradisyon bilang Katoliko o sa Kristyanismo, Bombo Dennis. So nakasanayan lamang ito, tradisyon, yung Halloween na mga events na yan, Bombo Dennis. Okay, ang itatanong ko ngayon, Bombo Raymond, si Pangulong Duterte ba ay dadalaw doon sa puntod ng kanyang mga magulang at may schedule na ba ito, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay wala pa, pero tiyak na siya ay adhere o tutupad doon sa protocol na sarado yung mga sementeryo sa October 29 hanggang November 2. So malamang ay mapaaga yung kanyang pagdalaw sa puntod ng kanyang mga magulang sa Davao City, Bombo Dennis. Pero for now ay wala pang ibinibigay na schedule kaugnay dito ang Malacanang. May reaksyon na ba ang palasyo doon sa sinasabi na yung katulad niyan dyan sa Dolomite area sa Maynila bukas tapos sarado yung mga sementeryo. So may na ba? May mga action na ba ang palasyo o direktiba for that matter, Bombo Raymond, para maiwasan pa rin yung siksikan? Dahil doon sa sementeryo walang nagsiksikan pero parang nalipat doon sa may Manila Bay area. So paano magiging diskarte dyan ng ating mga otoridad? Well, sa ngayon ay wala pang kautusan dito ang Malacanang, Bombo Dennis. Pero baka i-review ito pag-aralan ng Interagency Task Force dahil tama nga dyan, kumpul-kumpulan dahil ang sinasabi ng MMDA Chairman Benhar Abalos ay mayroon silang kasunduan o uniform na bawal pa rin talaga nalalabas yung mga bata sa ilalim ng Alert Level 3 sa Metro Manila. So pansin natin doon sa Dolomite Beach, may mga chikiting na pinapayagan na makapunta roon which is contrary doon sa ipinapairal supposedly ng mga LGUs na bawal talaga anywhere sa Metro Manila yung mga bata na lumalabas. Tingnan natin sa Interagency Task Force meeting at sa pagpunta people ni Pangulong Duterte kung merong mga pagbabago dito at pagbabawalan na
yung pagpunta roon. At ang sabi naman ng PNP, mas dagdagan nila yung police visibility para mag-control doon sa nagkukumpulan ng mga crowd, Bombo Dennis. Pero ngayon lang yan, mainit pa lang ngayon dyan sa Dolomite Beach dahil bago, alam mo naman yung mga Pilipino. Pero pag makita nila, kumbaga, hindi naman talaga worth it na mag-risk ka na mahawaan para pumunta lamang doon sa kakapiraso na kumbaga na bahagi ng Manila Bay, Bombo Dennis. Sa parte ko naman na Bombo Raymond, no, gusto ko rang linawin na kaugnay yung pinapayagan na ng Department of Health ang pagsagawa ng Christmas party kasi for sure marami ang excited dito, Bombo Raymond. So nabanggit mo kanina pinapayagan pero within a family bubble. So ibig sabihin kayo lang mag-party, yung nakatira sa isang bahay, Bombo Raymond, pinapayagan lang? Oo, tama ka dyan, Bombo Jane. Not necessarily na isang bahay lang. Halimbawa, sa isang compound, di ba, sa minsan, yung mga lugar, may mga 2-3 bahay sa isang compound, yung gated, na sila-sila lang araw-araw ay nagkakasalamuha, pwede yun. Basta wag lamang yung talagang mass gathering na inaabot ng mga 100%. So, pwede naman na doon lamang kayo sa loob ng compound, doon lang kakain, at kayo-kayo lang. Huwag nang mag-imbita ng kapitbahay at bawal yung gate crusher, Bombo Jane, para maiwasan baka mamaya yung inimbitahan mo, yun pala yung carrier na manghahawa doon sa miyembro ng pamilya o yung sa loob ng compound nyo, Bombo Jane. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Mga kabombo, sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, personal na ring makikipagpulong si Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III sa kanyang counterpart sa Saudi Arabia upang hilingin ang tulong na mabayaran yung pagkakautang ng ilang employer doon sa mga kababayan nating OFW na nabiguho na makakuha ng kanilang sahod. Ayon kay Secretary Bello, tutungo siya bukas doon sa Dubai upang doon gawin ang pakikipag-usap niya sa ambassador ng Saudi upang masingil ang umaabot ho sa katumbas ng 4.6 million pesos. Paliwanag ng kalihim, ang naturang malaking halaga ay pagkakautang sa mga OFW ay bilang bahagi ng kanilang end of service. Bago ito, una nang nagbanta si Secretary Bello na ipapatupad ang deployment ban ng ating mga OFW patungo doon sa Saudi Arabia kung hindi tutupad ang mga employer sa kanilang obligasyon sa ating mga kababayan. Sinasabing nasa 1.6 million pesos ang kinakailangan makolekta, mga kabombo, dahil mahigit 1 milyon din na mga trabahador ng Pinoy ang nananatili sa naturang bansa. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Ngayong araw, nakapagtala ang Department of Health ng 5,807 na karagdagang kaso ng COVID-19. Mayroon namang 9,578 na gumaling at 65 ang namatay. Sa kabuuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, 2.3% o 63,051 ang aktibong kaso. 96.2% o 2 million, mahigit 2.6 million na ang gumaling at 1.51% naman o 41,585 ang namatay. Ayon pa sa pinakahuling ulat, lahat ng mga laboratorio ay operational noong Oktubre 21 habang mayroong 2 laboratorio naman na hindi nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System. Base pa sa datos sa nakaraang 14 na araw, ang kontribusyon ng 2 laboratorio na ito ay humigit kumulang 0.16% sa lahat ng samples na naitest at 0.01% naman sa lahat ng positibong mga individual. Samantala, may na-monitor ang Department of Health na 29 duplicate entries sa total case count. Sa naturang bilang naman, 27 na pala ang naka-recover. Maliban dito, may 51 cases na naman na dating naisama sa recoveries. Ngunit na-reclassify na patay na pala matapos ang final validation. Bumaba naman sa 0.45 ang COVID-19 reproduction number sa National Capital Region. Yan ay base sa report ng Octa Research Group. Mas mababa ito kumpara sa Oktubre 18 na data kung saan ho ay nakapagtala ang NCR ng 0.57.
Ang reproduction number ay tumutukoy ho mga kabombo sa numero ng mga taong nahawaan ng virus. Kapag kaanya mababa pa sa 1% ang reproduction number, ibig sabihin ay humina ang transmission ng virus. Gayunman, ang NCR ay nakapagtala pa rin ng 996 na 7-day average ng mga bagong kaso ng COVID-19. Unang pagkakataon ho ito na nangyari simula pa noong buwan ng Hulyo hanggang sa pagitan ho yan ng Hulyo 22 hanggang 28. Bumaba naman sa 7% ang positivity rate mula sa dating 10%. Ang average daily attack rate o numero ho ng kada bagong kaso araw-araw kada 100,000 population ay bumaba din ng 7.03%. Mula ho yan sa 10.23% noong Oktubre 18. Sa iba pang balita, lalo pang lumakas ang suporta ng mga kabataan sa agriculture at fishery programs ng gobyerno matapos tumama ang pandemya. Ayon kay Department of Agriculture, ASEC Liza Batad sa panayam ng Bombo Radio, nakita ng marami na kahit sa panahon ng pandemya ay tuloy-tuloy ang pangailangan sa pagkain. Nakadagdag pa sa workforce ang mga umuwi sa mga lalawigan mula sa Metro Manila sa ilalim naman ng Balik Probensya program. Marami rin kasi ang nawala ng trabaho at sumubok sa buhay sa mga lalawigan. Pero para kay ASEC Batad, mas mainam na simulan ang pagtuturo ng farming at fishery sa mga batang gulang upang higit pa nilang mapagyaman ang kanilang kaalaman. Malaking bagay din umano ang pagpasok ng ilang youth agriculture ambassador upang mahimok ang kanilang followers na sumubok na rin ng ganitong mga sistema. Maliban pa sa actual na pagbubungka ng lupa at pangingisda, maaari ring mag-invest ng kapital ang ilang kabataan na may sarili ng ipon. Pakinggan natin ang pahayag ni DA ASEC Dr. Liza Batad. Ang mga proyekto na inilaan ng Department of Agriculture at prioridad po ni Secretary William Manong Wididar ay yun pong kailangan ma-appreciate ng kabataan yung role nila. No? And we did that by forming an Agriculture and Fisheries Youthpreneurship Council. Ito po yung grupo ng iba-ibang organisasyon kung saan hihikayatin po natin yung mga kabataan na nasa negosyo na nag-uumpisa ng magkaroon ng interest or actually may negosyo na sumama sa Department of Agriculture through PICA na tulungan tayong bumalangkas ng mga policies para sa ganon mas mahikayat natin yung mga kabataan na sumama sa atin. Isa po sa pangunahing proyekto na inilunsad natin magmula nung nagka-pandemya ay yun pong KAYA. KAYA program. Ang KAYA po ay Capital Access for Young Agripreneurs ng Agricultural Credit and Policy Council. Sila po mga negosyante po lahat yan. No? At sila po 18 to 30 years old ay merong pagkakataong mag-loan ng at least 500,000 collateral and magmula po nung last year hanggang ngayon, padami na po ng padami na mga kabataan ang nag-a-apply ng loan at nag-engage na talaga sa negosyong nakikita nilang across the value chain. Another program po is yung Maya. Nilaunch din po natin yan last year dahil nakikita natin na para po mas mapagtagumpayan yung mga negosyo na papasukin nila, kailangan natin silang turuan. No? So, nag-launch po tayo ng merong KAYA, meron dapat Maya. Ang Maya naman ay Mentoring and Attracting Youth in Agribusiness. So, meron pong dalawang track yan. Ang unang track po is yung tatanungin natin yung mga youthpreneurs o yung mga kabataan, saan mo gusto ma-train ka namin maging mabuting kawani ng gobyerno o i-train ka namin para ihanda ka para maging isang
entrepreneur. Ayun. Yan ang pahayag ni DA Assistant Secretary Dr. Liza Batad sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Sa iba pang balita, inanunsyo ng Department of Agriculture na nasa 5 probinsya na lang ang nakapagtala ng African Swine Fever o ASF sa buong bansa. Yan ay sinagawang deliberasyon ng Department of Agriculture sa kanilang budget at ito may kinalaman ho doon sa paghimay ng 2022 national budget. Nasa 91 billion pesos kasi ang kanilang hinihinging pondo. Sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na nasa 20 na lamang na mga lugar sa loob ng 624 na syudad at munisipalidad ang nakapag-record ng swine disease at may active infections. Anya, nasa 83 na mga barangay na lang ang nakapagtala ng active case kumpara ho doon sa dating 3,000 mahigit nitong nakalipas na taon. Kung maaalala, taong 2019, nasa 55 probinsya ang apektado ng ASF. Hindi na pinangalanan pa o tinukoy ng DAR, ni Secretary Dar, kung anong mga area yung may mga kaso pa rin ng African Swine Fever. Samantala naman, hinimok ng isang grupo ang publiko na huwag magkalat ng basura sa mga sementeryo at parke. Ayon pa sa Eco Waste Coalition, ginawa nila ito sa gitna ng pagbuhos ng mga tao sa mga libingan at kolumbaryo bago mag-undas. Anila, dapat iwasan ang pagtatapon ng basura kung saan-saan at sa halip ay gunitain ang All Saints Day sa pamamagitan ng pag-alala at paggalang sa mga yumao. Mas maigian lang huwag na lang magdala ng single-use plastics at iba pang disposable materials para maiwasan ang pagkalat ng basura. Maaari ring bumisita sa mga sementeryo at kolumbaryo anumang araw, maliban sa Oktubre 29 hanggang Nobyembre 2. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pa nating mga balita, ilang magulang at mga bata ay dismayado raw doon sa pagbabawal na mamasyal ang mga batang, yung mga paslit pa, no? Lalo na ho dyan sa mga parke, dito ho yan sa Metro Manila. Pero ang DOH ho ay may mga pananaw din na pinagbabatayan ng kanilang mga direktiba. At kaugnay ho niyan, may pag-uulat si Bombo Elmar Acol. Dito sa lugar ng Intramuros, Maynila, sa isa sa pinakasikat itong Fort Santiago, mula ng buksan sa Alert Level 3, ay talaga namang bumubuhos na ngayon ang mga turista. Lalo pinayagan na rin mula 18 years old above na muling pumunta sa mga kailintulad naman na tourist spot. Nababahala na raw ang Department of Health sa pagluluwag na sa Metro Manila at iba pang lugar sa bansa habang hindi pa rin humuhupa o nawawala ng tuluyan ang COVID-19. Ang DILG ay nagbabala na rin ng pananagutan ang mga local government units na nagpapabaya. Ayon naman sa PNP, pwede rin daw ng mga magulang ang sisihin sa pakalat-kalat ng mga bata sa mga parke at mga lugar na pinagbabawal. Kaya naman, paulit-ulit ang paalala ng Department of Tourism. Ngayon binuksan na ang mga pasyalan at parke o mga tourism site, bawal pa rin ang mga bata na edad 17 anyos pababa. Pero ilang mga public places na napansin ng Bombo Radio ay hinahayaan na ang mga bata na magliwaliw. Paliwanag naman ng ilang sektor, mahigit na rin kasi 1 taong nakatenga sa mga bahay ang mga bata at mistulan nakakulong dahil sa tindi pa rin ang epekto ng COVID pandemic. Isa sa tinungo ng Bombo Radio ang sikat na Intramuros sa lungsod ng Maynila at nandun din ang iconic at historical site o tourist attraction na Fort Santiago. Nabutan namin dito ang ilang mga magulang na dismayado dahil sa bawal pa rin pala ang mga bata na papasukin. Ang ilan sa mga ito ay nagkasya na lamang sa labas ng gate ng Fort Santiago, patingin-tingin sa loob lamang ng malawak na makasaysayang parke. Dahil marahil sa may halong inggit at panghinayang, ayaw na ring magpa-interview ng ilan sa mga ito. Nabutan pa namin na katatapos lamang ang prenuptial na video at photo session ng dalawang magkasintahang ito sa loob ng Fort Santiago. Para naman sa traditional na kalesa, nahatak nga rito yung kabayo, patok na patok din sa kanila at bumabalik na raw ang kita mula ng ilagay sa Alert Level 3 ang National Capital Region. Mailang mga local tourist na rin ang nagpapatid sa kanila para mag-tour dito sa tinaguriang World City. Isa naman sa natuwa sa unti-unti ng pagluluwag ay si Mr. Anthony D. Guzman, accredited tour guide
ng Department of Tourism at umabot na rin daw ng 23 taon sa ganitong uri ng trabaho. Sa panayam ng Bombo Radio, ipinagmalaki niya ang outdoor tourism ng Fort Santiago na isang heritage site na malalim na bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas na noon pang taong 16th century. At dito pa ikinulong ang national hero na si Dr. Jose Rizal. Gradual lang po muna kasi ang Intramuros kasi ang turista naman kasi yung mga namamasyal hindi na pupunta sa mga high-rise building niya, pinupuntahan niya ito talagang Intramuros po. Okay, more than 25 million ng mga tao sa Metro Manila. Ang target muna natin dito yung domestic tourism po. Kaya we are expecting people from deep places of Metro Manila po ay magdagsa dito sa dito sa Intramuros po. Hindi pa po pwede po yung mga bata po. Di po. Waiting po tayo sa ng IATF po. Kung kailan po kasi ang Intramuros ko kasi outdoor tourism. Kaya pagka nagsiksikan po mga tao, mahirap makontrol po 'yun lalo na pag marami na pong mga bata po. Pero inaalaw po dito sa Port Santiago 18 and above po. Ang Port Santiago, it is ito yung counterpart ng Camp Aguinaldo, yung jail headquarters of the Armed Forces of the Philippines. 16th century living artifacts yan. No? It is our international link to Latin American countries po. Kasi po yung mga galyon, they go back to Mexico, dyan sila mag-start mag-sail po sa Port Santiago po. And also a place where Dr. Jose Rizal was incarcerated. Kasi ang Pilipinas po, ang buong Asia po, ang gateway po sa Pilipinas ay ang Port Santiago po. Nung araw po. Kasi po yung galleon trade. One of the oldest galleon trade in the world po ay yung Manila-Mexico galleon trade. So from Acapulco, Mexico, ang punta talaga nila ay Port Santiago. So, ibig sabihin, mas sikat pa yung Port Santiago kaysa sa Pilipinas nung araw. When it comes to the galleon trade po, yung sailing of the galleon po. Yan si Anthony de Guzman, accredited tour guide ng Department of Tourism. Isa pa sa nakilala ng Bombo Radio ay ang puppet vendor na si Ginoong Ricky Pais, taga Tondo, Maynila, edad 56 anyos at akalain nyo, 24 years nang nandirito at nagtitinda sa Fort Santiago. Tuwan-tuwa rin ito nga si Mr. Pais nang buksan na rin itong nakalipas na weekend ang Fort Santiago. Abay sabi niya sa kwento niya, naka-jackpot daw siya sa kanyang bintahan sa mga tinda na marami raw ang bumili na ipinagmamalaki niyang original niyang gawa na mga laruan. Mula nung nakarang yung nag-umpisa, talagang halos gapang kami lahat. Siguro halos lang lahat ng kabats ko, lahat ng kaibigan ko, nautangan ko, pambili lang bigas, pambili lang ng yun ang kinalulungkot namin, bawal pa rin eh. Kasi di ba alert level 3 na, medyo dapat may konting luwag na wala tayong magawa, yun ang wala pang memong binababa na kaso wala tayong magawa kundi sumunod. Ang mga bata pwede hanggang dito lang sa labas, bawal pa sila sa loob. Actually, ginaya ko to nung panahon pa ni Big Bird sa Sesame Street, di ba? Ginaya ko to hindi dahil sa ibebenta ko. Yung kapatid ko noon, grade 1 yata, grade 2, mga almost 40 years ago. Sabi niya, kuya, gawa mo nga akong kakaibang laruan to. Nagawa ko to, hindi ko akalaya ito magiging buhay ko. Kaya lang, palibasa, ito na yung buong buhay ko, pagtsatsagaan na. Yan naman si Mr. Ricky Pais, isang puppet vendor. Ngayong weekend, umasa na lamang si Mang Ricky na sana'y maka-jackpot muli siya dahil sa inasa niyang pagbuhos pa ng mga turista ngayong araw ng Sabado at Linggo at para naman daw makaluwag-luwag na rin muli ang kanilang buhay at kanyang pamilya, lalo na at nalalapit na rin ang Kapaskuhan. Mula rito sa may Fort Santiago, ito si Bombil Maraco Lagunat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bumbo. Sa iba pang mga balita, inatasan ng Philippine National Police ang lahat ng mga unit commanders na simula na ang pakig-coordinate sa kanilang respective local government units na maigpit na bantayan ang mga lugar na magsilbing vaccination site sa mga minor de edad na may comorbidities. Sa gitna ng kautusan ng gobyerno na palawigin pa ang pediatric vaccination program. Kahapon, ilang LGU sa Metro Manila ang nagsimula na sa bakunahan sa mga minor de edad sa mga hospital. Sa
kasalukuyan hindi bababa sa 23 hospital sa buong Metro Manila ang ginamit na venue para sa inoculation ng mga minor de edad. Nilinaw pa ni PNP Chief General Guillermo Lorenzo Elizar na ang nasabing hakbang ay upang matiyak na nasunod ang health protocols. Napagalaman na nasa mahigit 8,000 adolescents na nag-edad 15 hanggang 17 anyos na may comorbidities ang nabakunahan kontra si COVID-19. Bombo Weather Update. Nagbabala ang pag-asa DOST sa posibleng malalakas na pagbuhos ng ulan at gayon din yung posibilidad ng mga pagbaha sa ilang bahagi ng ating bansa ngayong weekend. Bunsod naman ito ng namataang low pressure area sa layong 155 kilometro sa kanluran na Huyan, Ilagang Kanluran ng Zamboanga City. Nakapaloob ito sa Intertropical Convergence Zone. Ito yung nagsasalubong na hangin at nagdadala ng makapal na ulap at mga pag-ulan. Nakakapekto rin ito mga kabombo mula sa Southern Luzon hanggang dyan sa Visayas at ibang parte ng Mindanao. Samantala, bumaba sa 88 ang bilang ng mga lugar na isinailalim sa granular lockdown sa Metro Manila. Mula huyan sa dating 102 noong araw lamang ng Huwebes. Yan ho ay batay sa data ng Philippine National Police at sa nasabing bilang, dalawa rito mga kabombo ay sakop ng Northern Police District, 38 naman ay saklaw ng Eastern Police District at 29 sa Manila Police District at 19 sa Quezon City Police District. Nasa 63 naman na mga bahay ang nai-lockdown, 16 na residential buildings at 4 na mga subdivisions. Umaabot naman sa 300 mahigit na police personnel at mahigit 200 force multiplier ang na-deploy sa mga lugar na isinailalim sa granular lockdown. Magugunitang kinumpirma ng Department of Health na maaaring isailalim sa alert level number 2 ang Metro Manila kapag patuloy ang mababang kaso ng COVID-19 sa mga lungsod. Yan ay sa mga darating na linggo. Magsisimula na sa susunod na buwan ang recruitment ng mga partisipante para sa clinical trial sa paggamit ng ivermectin bilang COVID-19 treatment. Target naman ng Department of Science and Technology o DOST na ilabas ang initial results sa katapusang bahagi ng buwan ng Disyembre. Sinabi ni DOST Undersecretary for Research and Development Rowena Cristina Guevara, ongoing na ang preclinical trial activities para sa paggamit ng ivermectin. Magsilbing study sites ay ang Ateneo Quarantine Facility, LaSalle Quarantine Facility, University of the Philippines Diliman at Makati Science High School Quarantine Facility. Anya, posible din na mag-recruit sila sa Region 2 at 11 kapag kinulang. Dagdag pa ni Guevara na ang UP Manila College of Pharmacy ay bumubuo na ng mga ivermectin capsule na gagamitin sa mga clinical trials. Magugunitang ang gobyerno ay naglaan ng 22 million pesos na pondo para sa nasabing pag-aaral. At mga kabombo, mga Kastar Nation, ingat-ingat ho tayo. Doon sa mga nagkalat ho ng mga peking swab test result dahil baka tayo pa yung mahabol ho at makasuhan. Ibabala ho dyan ang liderato ng PNP dahil sa dami nga itong mga kaso ng mga fake na swab test result. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Nagbabala sa publiko si Philippine National Police Chief Police General Guillermo Elizar kaugnay sa panibagong modus operandi ng ilang grupo na nagbebenta ng peking COVID-19 test results o mga swab test results na walang aktual na pag-asagawa ng RT-PCR test. Ayon sa ulat, 3 suspect na ang naaresto sa pamemeke ng swab test result sa Quezon City kung saan nagbayad ng halos 16,000 pesos ang biktima para sa kanilang swab test results na may logo ng Philippine Red Cross na kalaunan ay napag-alaman namang peke ang mga ito. Ani Eliazar, hindi biro ang mga krimen na pamemeke ng RT-PCR results dahil nakasalalay sa mga ito ang kaligtasan at kalusugan ng mga mamamayan mula sa COVID-19.
Dagdag pa niya, noon pa man ay tinututukan na ng mga otoridad ang pamimeke ng COVID-19 test results at iba pang mga mahahalagang dokumento na may kinalaman sa COVID-19. Samantala, binigyan namang puri ni Philippine General Guillermo Eleazar ang Quezon City Police District personnel dahil sa agarang pag-aksyon sa mga complaint kaugnay sa mga peking RT-PCR results na ibinibenta sa publiko. Hinikayat naman ni Philippine General Eleazar ang publiko na i-report agad sa mga otoridad kung sila ay nabiktima ng nasabing iligal na gawain. Muli rin itong pinaalalahanan ang publiko na huwag tatangkilikin ang ganitong klaseng gawain dahil maaari aniyang makasamang makasuhan ang sinumang mahuhuli na may bitbit na pineking dokumento. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, nasa 80,639 mga minor de edad naman na may comorbidities ang nabakunahan na kontra COVID-19 ayon yan sa Department of Health. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang first phase ng pediatric vaccination ay sinimulan sa Uling Hospital noong Oktubre 15. Habang ang second phase ay isinagawa sa mahigit 20 hospital kahapon. Sa bilang ng mga nabakunahan, nasa 4 na minor de edad ang nakaranas ng adverse reactions. Isa ang nagkaroon ng anxiety-related habang 3 naman ang nagka-allergy sa bakuna. Anya, patuloy na inoobserbahan ang mga nagka-allergy lalo pat sila ay kailangang isa ilalim sa karagdagang assessment. Napagalaman na tanging ang mga COVID-19 vaccines na Pfizer at Moderna ang pinayagan na iturok sa mga minor de edad dito sa bansa. Nakapagtala ng 55 volcanic earthquake, dyan kabilang na ho yung siyam na volcanic tremor events sa Taal Volcano Network ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ngayong araw lamang ho yan ng Sabado. Ayon sa ulat ng PBOX, tumagal ang nasabing mga volcanic earthquake at yung tremor ay ng ilang minuto. May ilan ho dyan, umabot 2 minuto yung mga pagyanig. Nagkaroon din mga kabombo ng upwelling ng mainit na volcanic gas sa lawa ng main crater na naging sanhi naman ng pagbuga ng magkahalong abo at gas na sumisingaw mula ho sa naturang bulkan. May taso ito na 1,200 meters. Bago ito ay napadpad patungong Timog Kanluran yung naturang usok at abo, kaya ho pinag-iingat pa rin yung mga residente sa naturang lugar patungo doon sa direksyon na may mga kababayan ho tayong naninirahan pa rin. Samantala, namata namang nagsimula muli yung pamamaga ng ilang parte nitong Taal Volcano, kaya ho patuloy ang monitoring na ginagawa ng PBOX upang matiyak na mababantayan ho ito at maabisuhan yung mga kababayan natin sa oras na may mga panibagong volcanic activity na posible at aasahan sa naturang bulkan. Aktibo pa rin ang Taal Volcano sa kabila ho ng paghina ng mga pagyanig na naitatala sa mga nakalipas na panahon. Lalo na doon sa may crater area ay nakikitaan ho ito ng ilang senyales na pagiging aktibo at mga abnormalidad pa rin. Diyan sa may area ho ng Daang Castilla ay may fissure ho dyan. May mga crack at naninirahan pa man din yung ilan sa mga kababayan natin malapit sa naturang lugar at may area din dyan sa may lawa na may kababayan ho tayong mga namamangka dyan pa rin sa bahagi ng Taal. Sa iba pang mga balita, isinagawa na ng Department of Public Works and Highways ang road reblocking and repairs pasado alas 11 ng gabi kagabi, Oktubre 22. Dahil dito maapektuhan ang daloy ng trapiko sa mga sumusunod na kalsada, Espanya Boulevard mula Extremadura Street hanggang M. de la Fuente Street. Diyan sa may CP Garcia Francisco Street hanggang Aguinaldo Street, second lane mula sa sidewalk. EDSA tramo flyover Aurora Boulevard sa tramo off-ramp Pasay City at EDSA Quezon City before Anapolis dyan sa may Boni Serrano flyover northern bound second lane mula sa sidewalk. Ayon pa sa ulat, muling bubuksan sa mga motorista ang mga nasabing kalsada pagsapit ng alas 5 ng umaga sa Lunes, Oktubre 25. Pinapayuhan din ang mga motorista na gumamit ng iba pang mga alternatibong ruta dahil sa isasagawang reblocking.
Mga kabombo, kuha pa tayo ng dagdag na mga update mula ho sa ating mga himpilan sa mga lalawigan sapagkat may mga development na ho kaugnay doon sa mga pinsala pa nitong nagdaang kalamidad. At kaugnay niyan, Bombo Jane, take it away! Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng report, final damage report kaugnay sa pananalasa ng Bagyong Maring inilabas na. Alamin ang detalye naman sa ulat ng Bombo Radio Tugigaraw. Yes, sa magandang gabi, Bombo Jane, Bombo Dennis. Umaabot na nga sa mahigit 1 billion pesos ang pinsala na iniwan ng Bagyong Maring sa sektor ng agrikultura dito sa lambak ng Cagayan. Sinabi ni Paul Vincent Balao, ang focal person ng Disaster Risk Reduction and Management ng Department of Agriculture o DA Region 2 na ito ay batay sa pinal na consolidated report mula sa mga local government units sa probinsya ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino. Ayon kay Balao, mahigit 289 million pesos ang danyos sa mais kung saan ang Cagayan ang may pinakamalaki na mahigit 280 million pesos, mahigit 8 million pesos naman sa Nueva Vizcaya at mahigit 1 million pesos sa probinsya ng Isabela. Sa palay naman ay umaabot sa mahigit 659 million pesos ang danyos kung saan ang probinsya pa rin ng Cagayan ang may pinakamalaki na mahigit 490 million pesos, sinundan ng Isabela na mahigit 126 million pesos, habang sa Nueva Vizcaya ay nasa 51 million pesos at mahigit 73,000 pesos naman ang pinsala nito sa probinsya ng Quirino. Ang danyos naman sa high value crops ay mahigit 173 million pesos kung saan ang may pinakamalaki dito ang probinsya ng Nueva Vizcaya na 140 million pesos, Cagayan na 23 million pesos, Isabela na 9 million pesos at 134,000 pesos naman sa Quirino. At sa livestock ay mayroong reported damage na umaabot ng 9 milyong piso. Sinabi pa ni Balao na umabot naman sa 44,519 na mga magsasaka ang naapektuhan sa mahigit 383 na ektarya ng taniman sa rehiyon. Kaugnay niyan, sinabi pa ng nasabing opisyal na sa tuwing kalamidad ay nagbibigay sila ng libreng rice, corn at vegetable seeds sa mga naapektuhan na mga magsasaka at iba pang hakbang upang matulungan ang mga magsasaka sa nasirang mga pananim. Dulot na rin ang naging epekto ng Bagyong Maring sa rehiyon na Bombo Jane at Bombo Dennis. Okay, Bombo Efren, ang concern lamang natin ay gaano nakarami doon sa mga target na magsasaka na kailangan mabigyan ng ayuda, ng tulong na rin ng mga binhi ang napagkalooban so far, Bombo Efren. Bombo Dennis, magsisimula pa lang ang Department of Agriculture sa pamahagi ng tulong sa mga naapektuhan nga na mahigit 44,000 na mga farmers kasi kinakailangan pa nila na makuha lahat itong datos at ito nga natapos na yung final na report sa mga naging apekto o naapektuhan ng nasabing bagyo sa rehiyon at mag-uumpisa na sila sa pamahagi. So may mga stock naman ang Department of Agriculture para sa pagbibigay ng palay, corn and vegetable seeds habang nakatakda na rin itong pagsisimula sa pamahagi ng mga alagang hayop sa mga naapektuhan naman ng mga magsasaka natin dito sa Region 2, Bombo Dennis. Sana hindi nahintayin pa na makulate yung mga data kung ano yung hawak siguro pwede nang mapagkalooban ng madali ang tulong yung mga kababayan natin. Kumusta na pala yung sitwasyon dyan? Yung mga baha-baha, Bombo Efren, humupa na ba yung mga naitala nitong nakalipas na mga linggo at araw, Bombo Efren? Yes, Bombo Dennis, sa mga nakalipas naman na araw ay naging maayos na ang sitwasyon dito sa lambak ng Cagayan, maging sa mga unang lugar na nakapagtala ng pagbaha dahil na rin sa naging epekto ng Bagyong Maring ay naging okay na rin ang sitwasyon sa iba't ibang mga lugar dito at tanging ang ginagawa na lamang dito is yung makuha nga yung naging pinsala ng nasabing bagyo para sa pamahagi ng agarang tulong sa ating mga kababayang naapektuhan ng nasabing kalamidad, Bombo Dennis. Okay, si Bombo Jane may tanong din. Bombo Jane? Diyan sa inyo, Bombo Michael, maraming magsasaka ang apektado sa bagyong si Maring. May nag-avail na ba ng loan program sa Department of Agriculture na mga magsasaka?
Yes, Bombo Jane, nakatakda pa lang yung kanilang pamahagi ng tulong, kasi ito yung kinakailangan pa kasi nila na report para sa ganun ay makapag-umpisa. So doon sa tulong is naka-ready, may mga stock nga sila dito sa region para sa distribution ng iba't ibang mga commodities para sa mga affected nating mga magsasaka, Bombo Jane. Okay. Bombo Efren, maraming salamat sa mga update na yan at ingat kayo dyan. Yes, maraming salamat, Bombo Dennis. So yan ating report live mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Bombo Efren Reyes Jr. nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa Cagayan, Basta Radio, Bombo. Mula ho dyan sa Northern Luzon, lipat tayo doon sa may area ho, malapit sa Boracay Island. Dahil pati ho, particular na yung Boracay Island pala, no? Dahil yung carrying capacity ho nitong napakasikat na isla ho ng Boracay, maaari daw dagdagan. Magandang balita para ho dun sa mga nag-aambisyon na makapunta after ilang taon na siguro. No? Kumustahin natin dyan, paano mga adjustment dyan. Bombo Radio, Kalibo, please come in. Kinukonsidera ng Department of Environment and Natural Resources o DNR ang pagdagdag ng carrying capacity sa isla ng Boracay upang mas marami pang turista ang makabisita sa pamusong tourist destination. Ang kasalukuyang carrying capacity sa isla ay nasa 19,000 katao sa bawat araw. Sa isinagawang pulong ng Boracay Interagency Task Force, sinabi ni DNR Secretary Roy Simato, hihilingin niya sa Ecosystem Research and Development Bureau ng ahensya na pag-aralan kung maaring madagdagan ang bilang ng mga tao na pwedeng makapasok sa Boracay. Nabatid na nilimitahan ang pagpasok ng mga turista ng isailalim ang isla sa rehabilitasyon noong 2018. Karamihan na niyang nagkukumpulan ang mga tao noon sa Front Beach, subalit matapos ang rehabilitasyon ay marami na ang pumupunta sa eastern portion o Back Beach dahil sa malinis na doon. Binansagang sispo lang Boracay noong una dahil sa mabaho at maduming tubig na mula sa tubong direktang naglalabas ng wastewater sa dagat. Makaraang malinis ang tubig sa dagat, nagpapatuloy ang pagtibag ngayon sa mga estrukturang lumabang sa 25 plus 5 meter ismed mula sa dalampasigan at pagpapalapad ng kalsada na minomonitor ng Binoong Task Force. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Michael Alano nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan, Basta Radio, Bombo. Samantala, ang Philippine Navy naman magsasagawa ng exercise para sa mas mapalawig pa ang kakayahan ng hukbong pandagat. May report naman ng Star FM Zamboanga. Magsasagawa ng isang naval exercise ang Philippine Naval Forces Western Mindanao sa Oktubre 25 hanggang 30. Nagaganapin sa baybayin ng Basilan, Sulu. Layunin nito, nasubukan ng mga doktrina sa panahon ng digmaan at kapayapaan sa pagsasagawa ng amphibious operation, maritime interdiction operation at iba pang mga naval operation. Bilang paghahanda, kamakalandang nagsagawa ng testing exercise ang Fleet Marine Forces ng Naval Forces Western Mindanao, nasakay ng landing dock BRP Tarlac LD-601 at ang kalakip nitong Marine Amphibious Ready Unit. Ayon kay Captain Alan M. Javier, Director of Exercise, na ang konsepto nito ay bilang paghahanda sa pagpapatupad at mapalawig pa ang kakayahan ng ating hukbong dagat. Aasahan sa darating na naval exercise ay magpapaputok ito ng Spike ER missile mula sa Multipurpose Attack Craft o MPAC sa pansamantalang lumulutang na target bilang patunay na ensayo sa operasyon. Sa gagawin na aktibidad ay strikto pa rin ipapatupad ang health protocol para sa iwas hawaangan ng COVID-19. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Napatay ng US military ang senior Al-Qaeda leader na si Abdul Hamid Al-Matar sa drone strike sa Syria. Ayon yan sa spokesman ng US Central Command. Ayon kay US Army Major John Riggs B, malaking kawalan sa terrorist organization ang pagkamatay ng Al-Qaeda senior leader, lalo na ang mabanta sa pangangatake ng mga US citizen.
partners at inosenteng sibilyan sa buong mundo. Maliban sa senior Al-Qaeda leader, wala ng casualties pa sa nangyaring pang-atake gamit ang MQ-9 aircraft. Isinagawa ang drone strike 2 araw matapos inatake ang US post sa Syria. Magugunitang noong buwan ng Setyembre, nagsagawa rin ng strike ang Pentagon sa northwestern Syria na ikinamatay naman ang iba pang senior Al-Qaeda leader na si Salum Abu Ahmad. Bombo Sports News. Nabigong madepensahan ang Pinoy Olympic gymnast na si Carlos Yulo ang kanyang korona sa floor exercises. Yan ay sa ginanap na 50th Figure Artistic Gymnastics World Championship sa Japan. Una rito, halos perfect na sana ang execution nitong si Yulo pero sumablay ho siya nang hindi naging maganda ang kanyang landing. Kaya naman na-out of bound sa isang parte ang kanyang routine. Dahil ho dito ay pumwesto sa ikalima itong si Yulo nang magtapos sa score na 14.566 na patawan tuloy ng penalty ang Pinoy champion ng 0.300 na sinasabing malaking kawalan sa kanyang laban. Samantala, naagaw naman ng pambato ng Italia na si Nicola Bartolini ang korona nang mabigyan ho ito ng score na 14.800 at yan ay mataas kumpara dun sa kanyang mga katunggali na sa naturang larangan. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Award-winning Filipino animated film na Hayop Ka, The Nympha Di Maano Story, hinirang bilang Best Animation sa Gawad Urian 2021. May detalye ang Star FM Baguio. Nanalo bilang Best Animation ang award-winning Filipino animated film na Hayop Ka, The Nympha Di Maano Story sa kakatapos na 44th Gawad Urian. Naging nominado nga ang nasabing pelikula sa 7 kategorya ng patimpalak, kabilang na ang Best Film, Best Music at Best Screenplay. Sa naging post ng production team ng animated film, grateful ang mga ito at nakakataba umano ng puso ang parangal na kanilang natanggap. Sa una ngang naging pahayag ni Direk Avid Yonggoren sa Star FM Baguio, nagpapasalamat ito dahil patuloy na nakikilala ang kanyang likha sa iba't ibang mga awarding bodies at maging sa mga international film festivals. It's always fun to win. It makes us optimistic kasi nga, like I said, it's gonna take 3 years to make the film. So it's a long journey to always on creating an animated film. So it's good to have these little beats of optimism. Ang yaman-yaman ng kultura na maraming gawang Pilipino na dapat tinatangkilik natin. Tinig ni Direk Avid Yonggoren sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio. Kamakailan rin ay nakilala ang Hayop Ka, The Nympha Di Maano Story sa mga prestiyosong animation festival sa mundo, kabilang na ang Annecy International Animation Film Festival sa France at Stuttgart Festival of Animated Films sa Germany. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all
and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 63 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan zona libre. Ano nga daw sang Sabro, petsa 23 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Sa ring nga pagparagat sa aton nga paglop na sa karon nga gabi main kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Kung pitalas 9 ang takna sa ring nga gabi o kon las 8:30 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwas ang pungsod, pila ka madragwan nga balita sa patag sinampang kag sa artista.